What is up guys? It's your boy Jay. And ngayon, i-change oil tayo ng STI. Iniwan ako muna yung Beamer dito kay Kila Kuya. Sa loob na ako ng STI. Punta na ako sa bahay para i-change oil doon. Let's go! Arrive ko lang sa place namin. At ito ko i-change oil at magpapalit muna ako. Simulan ko na yung pag-change oil ng STI. So, just watch. Kailangan natin na tools para mag-change oil. So, kailangan natin ng 17mm at 5W30 oil, recommended niya. At ang oil filter OEM galing Subaru, kasama niya na yung o-ring, then yung funnel, then ito para doon sa plastic cover sa baba. Wala kasi ako nung pantanggal ng plastic, at ito yung pangtanggal ng oil filter. Tanggalin mga clips niya sa ulo, tapos meron pa yun sa tabi, which is nandito sa taas. Yan. So, ito rin yung ila. Ito rin. Lang is naputulan ako ng bolt kasi super rusted. So kung nanonood ka man Kuya Daryl, yung oil filter niya na nandito at yung drain plug niya. So ang gagawin ko is tatanggalin ko muna yung oil filter. Oh my god, bro. Oh, hell no. Start na natin yung car. Talagay ko lang oil. Bobo ka ba? O baka ikaw yung bobo sa buhay ko? Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap na dapat. Nice. All my fellow Filipinos, now this is my side. Listen, look, and listen and learn.
malinis na yung area. Kasi kanina ang daming oil. Tatakot ko. Parang tanga kasi bobo ako. Wala kaming pakialam! So guys, ita-drop natin yung oil. Ita-drop natin yung oil dun sa recycle kasi kaka-change oil lang natin. So mag-PPOV muna tayo. Sana okay yung angle ng camera. Neutral lang ako.